Oh, sandali lang. Sandali lang. Sandali, yun tayo. Oh, hindi pwede, magagalit yung pulis. Naka-video na yan. Oh, sige. Ha? May. Okay guys, ito. Ayan, ang ganda oh. Ayan. Ayan yung lugar oh. Tapos ito. Uy. Okay. So ang daming tao dito guys oh. Ayan oh. Sila, hanggang dun. Uy. Oh. Hindi isa. Oh. Wait lang ha. Hindi kayo sisitay ng pulis dito? Hindi naman ano? Wait lang ha. Sandali lang ha. Sandali lang ha. Okay. Sandali. Bababa muna ako. Dito po pwesto. Diyan lang kayo. Ay. Oh, wait lang ha. Oh, sandali lang. Sandali lang. Dito tayo. Dito yan. Para makita kayo sa camera. Oh, yan ha. Asan yung kasama ko? Oh, yan. Sandali. Makakatang ba yung motor ko? Oh. Sandali. Dito tayo. Oh, yan oh. Oh, yan. Oh, sandali. Baka matagan kayo ng motor. Oh, kaway muna kayo dyan. May bigyan kayo lahat, marami ako. Oh, yan. Oh, dahan-dahan lang. Marami ako. Okay. Oh. Dali ah. Oh. Dali. Oh, yan. Oh, sige. Oo. Magandang dilat, puso ko yung nabihan. Wala nang hinanais, di kaya kang labis. Oh, magandang dilat. 1, 2, 3, 4. Magandang dilat, puso ko yung nabihan. Wala nang hinanais, di kaya kang labis. Oh, magandang dilat. Bawat lakad mo, lahat sila napapatingin. Di mawari, ba't ganun ang nangyayari sa akin? Isang ngiti mo lang parang nagkakabaliw. Ano ba ang ginawa mo at pinaalis? Ha? May. Galing Manila. Oh, pero dito lang ako tumitira. May bahay ako dyan, tsaka dun, sa Bugayong. Hindi. Meron ka na? Oh. Wait lang ha. Oh. Okay. Dali. Dali ha. Oh, sige. Wait lang. Nalaglag na yung mic ko. Oh, yan. Oh, yan. Oh. Hala, ang dami nyo.
Wait lang. Oh, yan. Meron na kayo. Okay. Wait lang ha. Baka pagalitan tayo ng pulis. Ha? Oh. Tama sa vlog. Hindi ba pagalitan ako ha? Oo, ingat kayo ha. Oo. Oh, sige, sige. Pawis na ako. Oh, yan. Okay. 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 Anong magagawa? Laging nagsasalang lang. Sige malapit ka. Kung natutuwa, ngunit isinasasya. Masaya, pagkasama ka. Oh, yan. Oh, yan. Grabe, ang daming tao. Oh, ang iso. Oh, yan. Oh, yan. Oh, sandali lang, makapagalitan ako ng pulis. Oh, yan. Oh. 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 Ha? Okay. Oh. Grabe, ang daming tao. Naubos. Oh. Oh, wala na. Oh, wala na. Okay, wala na. Oh. Oh. Okay na. Oh. Sige, sige. Di ka rito lang din. Oo. Pero Tagalog ako. Oo. Ha? Oh, wow. Oh, meron na kayo, meron na kayo. Okay. Ingat kayo, bro, ha. Oo. Oh, sige. Oh, pawis na ako, ha. Okay lang, nakakaya. Okay, okay. So, ito po yung lugar eh, no? Binuksan na nila. Ayan yung ilaw. Ang ganda, oh. Hanggang dun. Yan. Oh. Okay, kawin kayo. Okay, kawin kayo. Yan, oh. Okay. Oh, pwede. Oh. Okay. Naka-record na yan. So, ayan guys. Oh. Hindi pwede, magagalit yung pulis. Oo, magagalit yun. Mamaya kasi nandun pa yung mga mga politiko, nakakahiya. Doon ako magbabomba malayo sa kanila. Ha? Oh. Wala na. Ha? Pahinga sticker. Oh, wait lang ha. Sige, sige. Oh. Okay. Okay. Thank you. Asan yung kasama ko na wala? Oo, ako yan. Oo. Ayun, kasama silang lahat, oh. Wala na ako sticker. Pengen yung konti. Wala na. Lipat lang ako doon. Doon ako babomba, magagalit sila sa akin. Oo, sige. Doon ako babomba. Okay, video nyo, babomba ako doon. Oo.
Oo, oo, masagasaan kayo. Oh, idol. So, alis na muna tayo. Baka masermonan tayo, nakakaya. So hanggang dito yung ano, yung pailaw nila. Ayan guys, oh. Yan. Hanggang doon. Yan, tapos doon. So hindi naman kahabaan itong ano. Hello. Hindi naman kahabaan itong Nalsian Bridge. Siguro mga ilang meters lang 'yan. Oo. Ang ilang meters lang 'yan hanggang doon. Kaya wala na eh. Babalik na lang ako ha. Bukas ha. Oo. O sige. O videoan nyo pag ganun ha. O sige. Naka-video na yan. O sige. Mabibingil kasi kayo at saka ayaw. Pag binomba ko, nahiya na akong bumalik kasi sobrang ingay. Ha? O sige. Doon ako babomba. Sige, sandali. O. O yan, kaway-kaway kayo. YouTube. Yan. O, ikot muna ako dun ha. O, sige. O. Oo. Tambay lang sana kami ni... Saan si Ricky? Ayun. Tambay lang sana kami ni Ricky. Tapos may mga nangihingi ng stickers. So, bigyan natin. O, yan. O. Kasama kayo sir ha. Okay. Para sure ball na naka-record. Makikita kayo lahat sa vlog ha. O yan. Oh idol. Oh idol. Sige idol. Sige sir. Okay. Dali. Ano pangalan mo sir? Pangalan mo? Steven Food Banda Dagupan. Sige. Okay. Sige. Yan, sige.
Oh.